Alright, welcome guys to another vlog. So ngayon ay lilinis natin itong ating cooler na mapunta to ng 1 month. No? Diba na yung amoy, no? So siguro sa stock ng tubig, kahit pinapalitan ko ng tubig, ganun pa rin. So ang gagawin natin ngayon is tanggalin natin yung mismong sa likod ito niya. So as you notice, meron siyang 8 na tuloy dyan, tapos 2 sa taas. So 10 lahat. So kailangan natin ng screwdriver. Ako meron naman kayong screwdriver, pwede. Meron akong drills, ito yung gamitin ko. So baklasin natin siya, no? Yung tornilyo. Okay. Okay. So dapat meron tayong ganito, may lagayan para ito lagyan yung tornilyo, no? Para sure na complete. Ayan. Nag-grab yung tornilyo. Kasi itong magnet natin. Okay, yun, angat lang siya. Dito. Ayan. So, tanggal na natin. Dito is, kung meron kayong malaki-laking batya, lagyan nyo siya ng sabon. Sa akin ang ginawa ko is meron akong perla. May perla ako dito. Yun ang binabad ko dito yung sabon. Tapos yun ang piniga ko, nilagay ko dito para pwede nyo kasi 2 hours, at least 2 hours sa nakababad. Kung meron pa kayong mas malaking batya, mas loob dito, lang natin yung camera. Sa loob dito, pansin nyo sa baba, ayan yung pinaka-tanky nya. Yung gama to. Yan. Yung pinaka-tanky nya ito sa baba. Yan, so sa loob, ayan, kuskusin nyo yan dyan kasi nagkakalumot din yan dyan eh. So pag nakuskus nyo na, meron pala yan sa baba, meron pala itong pinakang drainage dito yun. So hugutin nyo sa dito sa ilalim. Hugot yan dito. Then sa itumba, kahirap. Yan, sa kanyo hugutin. Yan, so nahugot na yung drain. Sa kanya itay ulit. Yun. Tapos ito naman sa taas, ganyan din gawin nyo, linisan nyo rin siya. Ito pwede naman tanggalin. Ito kasi naglabas yung tubig galing sa ilalim. Kaya kuskusin nyo rin. Okay? Ito naman safe kasi ano naman to. Kahit mabasa yan, okay lang. Nasa nyo na after. Kasi ano nag-vlog. Tapos ito, of course, angat nyo. Then sa case ko na, sabunan ko na. So, meron tayong sponge with soap, no? So, sabunan nyo siya ganyan para matanggal nyo. Ito natatanggal din naman to. Yan. Yan. Sabunan nyo siyang ganyan. At yan, pwede yan. Actually, sa taas, pwede rin yung mabasa. Okay, tapos. Ayan, so ngayon naman guys, paano tanggalin itong sa harap, no? So ang gagawin nyo lang ay itulak nyo to dito, itong una. Tulak nyo siyang ganyan, para sa matanggal siya, no? Napansin na tanggal na yan dun. Pababa. So, pang sunod yan. Yun, so tanggal na siya, tira lang yung isa. Kaya hindi sa kabila, kabilaan yan. Tulak nyo to. Ayan. Tulak na yan siya guys. Ayan, pag natulak na, ma-bridge na natanggalin, pwede natanggalin sa isa. Para matanggalin sa isa, i-push nyo siyang ganyan, no? Pwede rin angat, yan. Yan. Pag natanggal na yan, bilis naman ito ibalik mamaya. Yan, kalak lang naman kasi yan. So, mabilis, tanggal nyo na. Diba? So, isa-isa lang. Para dito sa likod, no? So sa likod kasi may holder dito na 4. So 1, 2, 3, 4 kabilaan. So tanggalin natin yan para makuha natin yung mismong itong mismong fan, no? Para malinisan kasi kung dyan hindi mati malinisan. So ingat lang doon sa mga wires, no? Kung ito clip lang naman yan, pwede nyo tanggalin. So unahin dito. Hindi na kasi kaya ng drill kasi maano siya, masyadong masikip. So kailangan niya may screwdriver na maiksi lang sa tornilyo.
Yan. So, tanggal natin yung dinamo. Yun. Ganda na siya guys. So yun yung mga wire niya. Ingat nyo lang kasi yun yung mismong dinamo yun. So dapat hindi yan mabasa. So ito, kalasin natin ito. Parang sa electric pan natin yan. Or, kaya, kasi hindi pwede mabasa eh. Tanggalin ito. Ito may pliers na tayo. Pigilan nyo lang siya. Tapos, pilit pag ganito yun. Ayan, tanggalin yung lock. Ayan. Tapos, yun. Ito naman yung paikot. Kasi, hindi mo mahila yung may cover kasi. Hindi matrabaho talaga siya. Of course, yun talaga. Yun, so natanggal na natin. Ayan, tapos na natanggal na. Yun, at least ito na lang natira. Pwede itong punas-punasan lang dito. Sa case ko, ano po naman siya naman. Basta ang ingatan nyo lang ito, huwag mabasa. Kasi yun yung dinamo. Ayan. Ayan muna siya. Tapos ito, pwede natin itong lagay doon sa planggana. Ayan. Ayan sa planggana ko. Ayan na siya lahat. Tulak niya dito. Ayan. Tulak na. Ayan. Pwede same lang din, no? Ayan. Pwede na isang tanggalin kung ito yun. Ayan. So ngayon guys, ibalik na natin itong harap. Ayan. So, ang natin gawin, salpak ito sa taas itong apat. Salpak natin siya dito. Kasi, ayan. May stopper naman sa taas. Yan. Tapos kaya siya ulit. Tapos gawin dito. Make sure lang na hawakan siya dito kasi wala siyang pangalan. Yan. Tapos taas meron naman yan. Yung screen niya. Tapos ibalik na natin itong sa motor. Itong ilisik. Balik natin itong ilisik. Okay. So itong sa ilalim, itong ilalim dito. Meron siyang yan, para sure na tama yung pagkakabit mo. Hindi baliktad. Okay? Dapat ito sa ilalim din kasi ito pala tandaan niya pag may kanal dyan, ibig sabihin ito sa ilalim siya. So balik na natin yung lock. Ito. Ayan.
higpitan. Damit nyo. Ano naman. Yun naman ito. So, ganun. Mag-usisip siya. Yan. So, mga ganyan. Talaga yan. 2 million. Same. So, nalagyan natin ang tornilyo. So, ibalik natin siya. Bago ibalik doon yung ano muna, yung dito kasi isa na masalpak. So, balik natin doon dito sa ilalim. Sisi siya guys. Yan. Sure na nakasalpak dito para hindi kayo mangabit. Ito. Yan. Kita niyo ba? Yan, meron siyang parang dito, holder. Yan, tama natin dito. Yan, pag nandun na siya dyan, yan, hindi ka na magkawak-kawak. So, na. Tapos, saka natin ikabit yung mga tornilyo dito sa harap ng mga iting. Okay. Sa makabit nyo lahat guys. Yung busisi lang bro. Alright, thank you guys for watching. Doon po natapos ang ating video. So hindi ko nilagay yung cover muna sa likod dahil ibibilad ko po muna bukas. So mag-update po ako sa comment section. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At kung meron kang tanong, i-comment na yan sa ibaba. Maraming salamat. Paalam!